YouTube channel. Tayo po ay mag-unboxing ngayon. Ito po ay na-order ko po sa Aliexpress. Ito po ay pang winter. Winter boots po siya, guys. Yan, bubuksan po natin siya. At titignan natin sa loob ko at i-check kung okay siya na gamitin. Yan. Wow, meron po siyang ito. Yan. Meron siyang para hindi siya talaga masira.